Good morning! Ngayon maghiwa na po tayo ng bawang. Hiwain ng maliliit ang bawang. Sunod ang sibuyas. Ngayon naman, hiwain din natin ang kamatis. At ito na po ang mga ingredients. Let's start. Ilagay na ang kawali sa kalan. Tapos ilagay ang bawang, sibuyas, hiniwang luya, at kamatis. Sabay na natin ang siling haba. Tapos ilagay na natin ang gata. Then halo-haluin lang natin hanggang sa siya ay kumulo. Ilagay na natin ang patis o fish sauce. Then ang paminta. Mix well po ulit habang kumukulo. Ilagay na po natin ang talong. At ilagay po natin sa ibabaw ang isdang tilapia. Natin takpan para maluto ng gusto. Set aside muna natin ang talong at tilapia at saka natin lutuin ang sigarilyas. After maluto ang sigarilyas, pwede na natin pagsama-samahin. Paraang to, hindi basta madudurog ang ating isda. Ang isda po kasing tilapia guys, madali talaga siyang maluto at madali talaga madurog. Kaya mas maiging nasa ibabaw talaga ang tilapia. Ilagay din natin ang mga natitira pang ingredients at saka natin tikman. Kung kulang pa ang asin, pwede nyo rin dagdagan. Depende po sa inyong panglasa. At ayan, luto na po ang ating masarap na ulam. Magpapagana naman sa ating hapagkainan. Enjoy eating mga katakam! Thank you for visiting my channel and please like, share, comment, and subscribe to my channel. Thank you so much. God bless us all.